You need to be proud kung ano yung motor na mayroon ka. Pinaghirapan mo yan eh. Tingnan mo naman yung pagdadrive dyan mga lodi. Takbong 30, takbong 40, di ba? Huli yata si Manong driver na nakatrack. So pag ganitong morning kasi, syempre marami kang makikita na nagja-jogging, ganyan. Gusto ko rin mag-jogging dito eh, pero hindi ba tuloy-tuloy kasi medyo busy tayo. The same time kasi medyo maulan na kasi ngayon yun. Kagandahan din dito sa Vespa mga paps eh, scooter lang kasi siya pero yung itsura niya pinapansin talaga ng mga tao. Dol! Tapos ka na? Ha? Papunta sa ano? Sa Pabian. Sige Dol. Ingat. So yung mga kasama natin nauna na naka 4 wheels sila. Tayo naman is naka Vespa tayo dahil yung Vespa nga is gagamitin nila mamaya sa pictorial ng prenup shoot. So papunta tayo ngayon ng San Fabian. Tipuhan nila yung Vespa natin na gagamitin as props sa kanilang pictorial. Siyempre napaka-pogi din naman talaga ng Vespa kasi kaya no wonder na magustuhan nila yung ating Vespa na gamitin sa photoshoot. So parang mas masarap magsalita ng yung motor mo eh medyo mabagal lang. So ito kasi parang chill ride lang siya eh. Ang kagandahan kasi ng chill ride lang yung motor mo, yung mabagal lang, nakikita mo yung ganda ng kapaligiran mo. Ang kagandahan din dito sa Vespa mga paps eh, maski hindi siya yung motor na kagaya ng mga big bike na napakaingay na siyempre inline 4 automatic yan kasi mapapalingon yung mga tao. Maski hindi siya inline 4 or hindi siya yung typical na big bike or scooter lang kasi siya pero yung itsura niya pinapansin talaga ng mga tao. So ito yung kasama nating sasakyan ngayon, no? Ay, overtaken muna natin. Alright, so nandito na pala tayo sa Divinecia Road. Pag ganitong morning kasi syempre marami kang makikita na nagja-jogging, ganyan. Gusto ko rin mag-jogging dito eh, pero hindi ba tuloy-tuloy kasi medyo busy tayo. The same time kasi medyo maulan na kasi ngayon yun. Marami kang makikitang nagja-jogging dyan sa daan-daan. Kaya na punong-puno na ng building tong lugar na to, automatic yan. Dol! Ito yung idol natin. Kuya naman dyan idol. Tapos ka na? Ha? Pupunta sa ano? Sa San Fabian. Sige idol. Ingat. So yun yung isa sa kasama natin sa industry. Mahilig siya sa mga mga sports, mga ganyan like biking, tapos mahilig din siya mag-jogging. Tingnan nyo naman yung pangangatawan yung mga lodi. Napaka-sexy, sana all. Huli yata si Manong driver na nakatrack. Pala dito sa Dagupan mga lodi, pag may mga oras kasi na yung truck po bawal dumaan sa mga dyan, kagaya dyan, hindi siya pwedeng dumaan, dumaan siya dyan. Timing na mayroon ng poso na nakaabang, huli. Kailangan din kasi sumunod din tayo sa batas para at least makaiwas din tayo sa abala. Kagaya niyan, instead na iikot ka, diniretso mo yung bawal na daan, abala ka pa talaga sa pupuntahan mo. The same time, huli ka pa, ticket pa, diba? Kaya iwasan natin yung mga ganyang aberya. Namimiss ko tuloy yung 360 ko na syempre pag 360 kasi umiikot kasi yung view niya sa paligid eh. Pero dito kasi sa Vespa parang hindi ko siya alam kung saan ilalagay yung niya, yung bracket niya. So hindi ko pa siya masyadong gama, o hindi ko pa nilagay yung 360 natin dito. Pero automatic yun kasi pag natapos yung binibuild ko na 125 TMX na gagawin nating scrambler, automatic lalagyan natin ng lalagyan natin ng 360 yon para pag ginamit natin na pang adventure makikita talaga yung mga view. Yun kasi magaan lang siya, taka budget friendly kasi yung TMX 125. So pag binibuild mo siya, kumbaga abot kaya sa bulsa. At the same time kasi syempre yung mga kagamitan na
binili nating pambil, sa Lazada lang natin siya nabili. So maraming mga mura naman doon na bilihin. Pero syempre kailangan i-check mo pa rin yung mga trusted na store na pagbibilihan mo para iwas tayo sa mga scammer. Ayun na nga, at nandito na tayo sa Bunuan. Sulit-sulitin na natin yung ating pagbablog at pagkukontent ngayong araw, kasi mamaya kasi uwian sigurado mainit na. Medyo tataba rin na tayo niyan na magsalita-salita, tapos baka syempre baka malobot na rin tong camera natin. Ito pala yung papuntang Tundaligan Beach. Ayun, pag pupunta ka sa dagat at magsiswimming or tatambay, dyan yung dinadaanan nila. Mag-drive tong kasama ko, yung kapatid ko pala yan, by the way, si Anjo. So tatlo silang nasa sasakyan, ako nagmotor na ako. So tingnan mo naman yung pagdadrive dyan mga lodi, takbong 30, takbong 40, di ba? Alright, iwas tayo sa mga mga was ba na pagdadrive. Kaya chill ride para safe lang. Pagdating mo kasi dyan sa may crossing, pakaliwa, sampabyan na kasi yan. Kung mapapansin mo talaga, napakadami ng mahilig sa motor. Pero iba't iba naman yung taste natin sa motor, kanya-kanya ng hilig, kanya-kanya ng panlasa. Pero syempre para sa akin kasi, you need to be proud kung ano yung motor na mayroon ka. Pinaghirapan mo yan so kailangan mong makontento kung anong meron ka. Hindi ko yun yung motor ng tropa mo, yun na rin yung motor mo. Alam ko naman na lahat tayo may pinapangarap na dream bike ba na tinatawag. So tamang sikap lang tayo sa buhay. Kakaliwa na tayo dito sa crossing going to Sampabian. Siyempre titingin tayo sa kanan at kaliwa para sigurado